English phrasal verb, turn on in Filipino. Maraming kahulugan ang phrasal verb na turn on, pero sa lesson na ito, ang meaning na pag-aaralan natin ay buksan. Buksan. Sa ano-anong pagkakataon ba natin pwedeng gamitin ng turn on? Una, para i-start ang kahit anong device sa pamamagitan ng pag-switch on nito, katulad ng cellphone, tablet, laptop, computer o kaya ay mga gaming consoles. Pangalawa, turn on din ang ginagamit sa pagbubukas ng mga gamit para dumaloy ang supply ng gas, tubig, kuryente o kaya ay heating system sa malalamig na lugar. Binubuksan ang mga bagay na ito sa pamamagitan ng pagpihit sa bukasan tulad ng gripo at gas valve o kaya ay pagpindot sa button o switch gaya ng sa ilaw. Ang isa pang gamit ng turn on ay sa pagbubukas ng mga equipment o home appliances sa pamamagitan ng pag-adjust ng control buttons, knobs o levers para gumana ang mga ito. Ilan sa halimbawa ay ang TV, radyo, aircon, microwave, washing machine, photocopy machine at iba pa. Ang turn on ay isang separable phrasal verb. Ibig sabihin, pwedeng paghiwalayin ang dalawang salitang ito sa pamamagitan ng paglalagay ng noun o noun phrase sa pagitan nila. So, pwede nating sabihin na turn on something at saka turn something on. Gamitin na natin ngayon ang phrasal verb na turn on sa pangungusap para mas lalo nating maintindihan ang ibig sabihin nito. I want to turn on the TV. I want to turn on the TV. Meaning, gusto kong buksan ang TV. She asked them why they hadn't turned on the lights. She asked them why they hadn't turned on the lights. Tinanong niya sila kung bakit hindi nila binuksan ang mga ilaw. Is your computer turned on? Is your computer turned on? Nakabukas ba ang computer mo? O kaya yung Taglish na, naka-on ba ang computer mo? My friend is terrible with computers. He can't even turn one on. Ito yung sinasabi natin kanina na separable o napaghihiwalay ang turn on kasi nagsingit tayo ng salitang one sa pagitan nila. My friend is terrible with computers. He can't even turn one on. Walang kaalam-alam ang kaibigan ko sa computer ni hindi man lang niya kayang mag-on ng isa o kaya ni hindi man lang niya kayang magbukas ng isa. This faucet is so stiff, it won't turn on. This faucet is so stiff, it won't turn on. Ang higpit o ang tigas ng gripong to, ayaw bumukas. How do you turn this thing on? How do you turn this thing on? Paano binubuksan to? I turned the radio on to get the weather forecast. I turned the radio on to get the weather forecast. Binuksan ko ang radyo para sa ulat panahon. When I get up in the morning, the first thing I do is turn my laptop on. When I get up in the morning, the first thing I do is turn my laptop on. Kapag bumabangon ako sa umaga, ang una kong ginagawa ay buksan ang laptop ko. My computer won't turn on. My computer won't turn on. Ayaw magbukas ng computer ko.
I'm going to hit the power button to turn the camera on. I'm going to hit the power button to turn the camera on. Pipindutin ko ang power button para buksan ang camera. Turn the copier on, insert the paper, then press the start button. Turn the copier on, insert the paper, then press the start button. I-on mo ang copier, ipasok mo ang papel, tapos pindutin mo ang start button. Don't turn on all the lights. Don't turn on all the lights. Huwag mong buksan ang lahat ng ilaw. I heard him turn on the shower. I heard him turn on the shower. Narinig kong binuksan niya ang shower. Kindly turn on the air conditioner. I feel hot. Kindly turn on the air conditioner. I feel hot. Pakibuksan naman ng aircon, naiinitan ako. Can you teach me how to turn on the gas stove? Can you teach me how to turn on the gas stove? Pwede mo ba akong turuan kung paano buksan yung kalan? It's cold. Let's turn on the heater. It's cold. Let's turn on the heater. Ang lamig. Buksan natin ang heater. I opened all the windows in my bedroom and turned on the electric fan. I opened all the windows in my bedroom and turned on the electric fan. Binuksan ko ang lahat ng bintana sa kwarto ko at inon ko ang ventilador. You should turn on the exhaust fan when you're cooking. You should turn on the exhaust fan when you're cooking. Dapat buksan mo ang exhaust fan kapag nagluluto ka. Please turn the lights on so I can see what I'm reading. Please turn the lights on so I can see what I'm reading. Pakibuksan mo ang ilaw para makita ko ang binabasa ko.